10, si Placing Primitivo Tibo Mihares mismo ang umamin sa papel niya noong martial law. Reporter ng Daily Express, pinamunuan niya ang mga storya tungkol sa martial law. Eh, siya na yung pinakaunang fake news troll sa, <laughs> sa kasaysayan ng mundo because he was the one putting out all of the fake news back then that number one justified martial law. Hindi ordinaryong reporter si Tibo. Siya ay nasa inner circle o malapit sa nuoy Pangulong Ferdinand Marcos. Kaya sa mga storya niya, pinalabas niyang ang martial law ay kailangan para sa reforma at para labanan ang mga komunista. Sinulat din umano ni Tibo ang press release tungkol sa ambush ng nuoy Defense Secretary na si Juan Ponce Enrile bago pa ito nangyari. Ang ambush ay isa sa mga dahilang ginamit sa pagdeklara ng martial law. Pero kinalaunan, di na masikmura ni Tibo ang mga kasinungalingan. Sabi ni Tibo, hindi dahil sa mga komunista o reforma ang martial law. Nais lang daw ng mga Marcos manatili sa pwesto kumala citybo si sa mga Marcos habang nasa Amerika. Ayon sa kanya, noong June 1975, bago ang nakatakdang pagharap sa isang US congressional hearing para ibunyag ang kalabisan ng mga Marcos, sinubukan siyang suhulan ni Marcos para tumahimik, pero binunyag pa rin niya ang nalalaman. Ang mga detalye ng katiwalian, illegal jailings, payoffs at corporate theft sa ilalim ng diktaturyang Marcos ay kabilang sa nilalaman ng librong Conjugal Dictatorship ni Tibo na linunsad sa Amerika, Abril 1976. Pinagbawal ito sa Pilipinas at nabasa lamang dito ng patago. Yun ang portion dito kailangang basahin, ano yung mga sinabi niya doon sa US Congress and what, backed up his claims. Laman din ng libro ang ilang nakaka-iskandalong detalye tungkol umano sa personal na buhay ng mga Marcos at mga crony. Meron din mga sinulat dito talagang magwawala si madama. Like eh, eh, <laughs> Meron daw secret ailment. Talagang dito, chick boy si ano eh, si Makoy. Walang nakakaalam kung ano ang nangyari kay Tibo matapos lumabas ang libro. Bigla siyang nawala noong 1977. Kinidnap, tinorture at pinatay din ang kanyang labing-anim na taong gulang na anak na si Boyet noong taong yon. Pero wala daw pruweba sa mga kumakalat na storya na hinagis ng militar mula sa chopper ang mag-ama o na pinanood ni Tibo ang pagtorture kay Boyet sa pagunita ng People Power Revolution ngayong linggo. Muling ipapakilala ng pamilya Mejares ang conjugal dictatorship sa bagong henerasyon ng mga Pilipino. Dahil kapag hindi daw inalam ng kabataan ang mga pagkakamali ng nakaraan, tiyak na mauulit ang kasaysayan. Gigi Grande, ABS-CBN News. Sinubukan po ng ABS-CBN na kunin ang panig ni Congressman Imelda Marcos tungkol sa panibagong paglulunsad ng Librong Conjugal Dictatorship lalo't maraming negatibong bagay na nasulat tungkol sa kanya, pero tumanggi siyang magbigay ng pahayag.